Oh, si Kogsona! Positive. Ayun, negative positive. Ayan, pagkita na di pan. Ayan, result di pa, PT. Pregnancy test. Oh, si Kogka! Mali, kita yung magamin. So, total daw po kita kami ni bakit ayan data nagawid tayo. Nagawid data ko. Ano ipakita di resulta di ko PT hanapin ba? Hanapin ti bagata. Aja lang. Kita nyo nanda mahapunon niya ti ibaga di naganak na no ano di bagata kanyamin ako. Sakit first time ko bilang may tatatoy. Tapos ni bakit first time na palang may. So pakita major resulta ti pregnancy test ni bakit derabi ta mamon mini ano ti bagata. Matanda na ka na ka. So aja guys, naman tulatan. Makawit kami gini bakit ti boardingin ako. Adi pasama di kalman na di balay ka. Adi pakita na di pan. Adi result ti pa PT pregnancy test. Para ano ti ibagata nga umigayam na naragsakan sa amin nga. May ka na kaya ta imbagami nga insigita no di may tulong dawin ako. May bagata nga payong. Pero agwa po ulit suna. Kumatang pwede may isang PT tatlo ka. Lovely may ito ng parbangon. Ay, check. At pagkitak torta. Pagkit makita ng dama dyan ako. Gigikan ka na pwede dyan. Resulta. Gigikan ka na pwede pa. Adi, di pagkita na dyan ko na. PT na. At ako makita ito. Napakita mo Gerald? Gold. Gold. Hindi na gold. Ito ni Gold. Oh, si Kogka! Mali, kita yung magamin. Wala naman. Pregnancy test? Oo. Oh, si Kogsona! Positive. Ayun, negative positive. Positive. Huwag ganyan? Oo, positive yan! Ay, may isang bulan eh. Hindi mo kaya manugulan na eh. Ang graben? Positive ba? 2 months. May aling na kikita. Ha? Daman na po ko. May aling na kikita. Pero sinikpan ba to? Agkuha ka ulit. Buwatang kontrol may isa. Agkuha ka, titry mo ulit ko. Yung mga failed, no failed gamin ki, aja nagkamali ako mako. Kamali di ko na, pinakasawsaw na, winok na. So, di paspasama ka po. Hindi pa. Aldaw nga tayo dyan nga nagawit yung kinibakit. Maragsahan namin at agkapuda. Agkapuda ulitin. Agkapuda ulit pa na yun. So dati Kayayam ni Kaden. Pamangkin ni Barrio. Na mamala di Barrio ti kwan. Ti mali na piyam mo. Di bakto kanya da. Aja lang ako. God bless. Ingat.